don't forget to subscribe to my YouTube channel and on the bell para ma-notify kayo kapag may bagong upload. Also, like and follow my Facebook page, links in the description. And tulungan niyo din po sana kung ma-reach ko yung aking goal na magkaroon ng 2,250 subscribers. So ngayon po meron na akong 1,280 subscribers at sana po ma-reach ko din yung goal na 4,000 watch hours. So sa ngayon naman po ay meron akong 442 watch hours. So, see you. So guys, so ito, panibagong video, panibagong tutorial na naman ang matututunan nyo mula sa akin. So, ito ay tungkol sa pag-monitor ng inyong computer, laptop, kung binuhay ba ng inyong anak, asawa, kasama sa bahay, or kaibigan. So, mamonitor nyo kung binuhay nga ba talaga nila, kung ilang oras nila ginamit. So, makikita nyo yung record nito nang hindi nila nalalaman. So, tara, panoodin na natin. So, i-download muna natin yung ating gagamitin na software para ma-detect natin yung ating computer kung ilang oras ba siya ginamit, kung ano siya binuhay, tsaka pinatay. So, type na natin. Yan. So, ito yun. Turn on times view. So, hanapin natin dito sa mga site nito kung saan natin madadownload yung software na gagamitin natin. So, ito yung preview niya. So, yan. Turn on times view. So, hanapin natin yung download link. So, ito. Ayan. Click natin ito. So, yun, na-download na. And then, click natin itong show in folder para makita natin. So, ayan. And then, right-click natin, i-click natin to, and then right-click, click natin yung extract all kasi naka-zip. And then, tanggal natin itong check para hindi siya mag-auto-open. Or kung gusto nyo auto-open, click nyo lang yan and then extract. So, mag-auto-open yung folder nyo. Ayan. And then, install natin ito or ira-run. So, run na lang natin. Ayan. Open. And then, run. So, ayan. Kung makikita nyo, so, ang date ngayon ay, nasa na ba yan? Bakit ba yung date? Ito pala, nasa pinakailalim pala. So, kare-reformat ko lang nito guys. So, kung makikita nyo, inumpisan ko lang siyang gamitin ng June 13. Ayan. Pero kung halimbawa, ginamit nyo yung isang taon nyo nang hindi na format yung PC nyo, so naka-record pa rin yan dito. Yun yung kagandahan nitong software nito. So, nadedetect pa rin niya. And then yan. So, ngayong June 20, yan. Binuksan natin yung PC natin ng 12 PM. And then, pinatay natin ng 3:32 PM. So, nagamit natin siya ng 3 hours. Ayan, nakalagay dito yung record sa duration. Yan, and then, nakalagay naman ditong start up. So, ayan, start up niya, yun nga, 12:05 PM. Shutdown ng computer natin is 3:32 PM. Ayan. So, kung halimbawa, nag-restart yung computer nyo, madedetect din niya dito yan. So, magre-record din yan dito. Ayan o, kagaya nito. Halimbawa, operating system issue, yung mga ganon-ganon. So, nare-record niya din dito. And then, kung power off ba yung ginawa mo or restart, ayan, nakikita din dito sa shutdown type. So, yung duration, makikita mo yan dito kung ilang oras, ilang minuto, seconds mo siya ginamit. Ayan. Ito yung maganda dito. Kasi ito yung ginamit ko sa mga empleyado ko, sa nakikigamit ng computer ko, yung mga ganon. So, doon makikita kung nagsisinungaling ba sila o hindi. And then, ayan. Ano pa ba? So, yun lang. Yun lang yung mga alam ko para sa software na to. So, sana makatulong sa inyo in case man na kailanganin ninyo. Ayan. So, ganyan gamitin yung turn on times view at saka yun yung naitutulong niya para sa atin. So, halimbawa, gusto nyo limitahan yung oras ng gamit nila. Ayan, makikita nyo dito. Hindi sila makakapagsinungaling kasi ang alam ko, hindi ito nabubura. Ayan. Hindi nila ito mabubura. Ayan. Find.
So, walang option para burahin. Ayan. Select. Yun yung maganda dito. O, diba? So, yun. Sana may natutunan kayo at abangan nyo pa yung mga iba kong tutorial. Thank you for watching. See you on my next video. So yun guys, no? Sana may natutunan kayo sa video na to. At kung nakatulong ito sa inyo, please, nagustuhan nyo ba? Please, hit thumbs up, share this video, and support us. Kung may mga gusto pa kayong ipagawa sa akin, so leave your comment lang po below. Kung may mga katanungan kayo, so drop your comment lamang po sa comment section. O, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka on the bell na para ma-notify kayo kapag meron akong bagong upload. And also, like and follow my Facebook page. So, links in the description.